Samantala mga idol, bukas na para sa mga dadayong turista ang Pinsal Falls na matatagpuan sa Santa Maria, Ilocos Sur. Sa abiso po ng Santa Maria, Ilocos Sur Tourism Office, limitado hanggang sa kasalukuyan ang mga water activities at ang pinahihintulutan sa ngayon ay ang pagsakay sa mga floating cottages, sightseeing sa mga two-deck views o two-view decks. Maaari ring mag-picnic bagamat mariing ipinalala ang pagtalima sa proper waste disposal upang mapanatili ang kalinisan ng pook pasyalan. Iginiitang tanggapan ng palagiang paggamit ng life vest at huwag umanong mag-atabiling magtanong o humingi ng assistance sa mga bangkero at opisyal ng barangay na naka-duty. Samantala, ipinagbabawal pa muna sa ngayon ang trekking at diving. IFM News. IFM News. IFM News.